ang under sa Hyundai Atos mga bay. Okay pa kay gandar. All goods pa tayo. Tanawa. Wala na yung aso-aso niya. Wala na yung aso-aso. All goods kayo. Dire. Awa. Wala pangsik. Kanting iluwag. Wala ilok-ilok-sok na bay. Radiator, ilog tayo, wado na o. Ilog tayo. Wala na siya thermostat mga bagi. Direct lang eh. Wala na siya thermostat. Pero diligid sa atin sa buhay mga bay nga. Sige kapliho nila. Dapat nila rin ito magtubil. So 3 mga bay so far. Kaupat na ako nagibigay-gabayan. Wala ko yung tubil-tubil direct. Wala na sukat na ako. So all goods naka serbato na ba, guwapo gal serbato. So ilom kay ganda rin. Tapos na natin nilinisan. Tapos tinanggal natin yung distributor dahil pumalya yung isang spark plug. Siguro nabasa to. May napasok kasing tubig dito. Tapos baka dito sa loob din mga bay, baka napasukan to. Kaya buksan lang natin to mga bay. Hindi ko lang alam kung bakit tinabunan to, tinapalan. Siguro may butas to. Kaya buksan natin to. Para malaman natin mga bay. So ito lagyan na natin ng number 1, number 2 para hindi tayo malito mga bay pagbalik mamaya. So baka dito lang dumaan yung ano mga bay, oil ba kasi itong oil seal parang ano na. May nakita akong oil seal. Ito baka pwede ito mga bay ilagay. Mga savings natin yan. Parang dito dumaan yung ano, yung tubig ba, ay yung oil. Kasi parang dyan kasi yan mga bayo. Kasi nakikita natin. So yan lang. So update ko kayo maya mga bay sa ano nito, sa loob nito pagbukas natin. Let's go. Yan mga bay, naibalik natin distributor. Kaso lang nalilito na ako mga bay dahil nawala yung mga number. Putik to. Pero may number to dito sa ano mga bay. Dito sa loob. May number pala to. Kaso hindi ko lang nakikita kanina. Kaya yun tuloy. Yung sinulat ko kasi is papi lang. Ay yung sinulat ko dito is ano lang. Yung tawag doon. Yung lapis lang ba o nawala. Putik. So parang tinansa-tansya ko na lang. Tapos dito may kulit naman yung dito. Kaya binalik lang natin. Ito mga bay, wala pala tong ano mga bay. Wala pala. Tapos bilitan natin ng bagong oil gasket dito sa loob. Baka dyan kasi yung tumagas yung oil. Pero hindi ko lang alam kung dyan ba may tumagas. Pero parang kanina pa to mga bay. Tapos update sa ating build sa aircon. Ayan, nakabit na yan. Yung bago. Yan po, nakita ninyo. Yan. Kabit na natin. So, pa-start na natin. So, punasan lang natin yung lama nito sa loob na oil. Para mamaya pagpaandar natin, tignan natin kung tumagas ba. Kasi bago na yung oil seal na ilagay natin doon. So, ayan. Pandarin natin. So, tignan. Yung bakat sana tumama yung hindi pa na ano yung spark plug dito putik, hindi pa natulod yan dapat nakatulak yan. Yan pwede na hindi makatulak. Sige so start natin sana 1 click lang yan, sana 1 click lang. Ay, thank you Lord. Parang tumama yung nilagay natin. Tumama. Wala ng tagas. Tapos yan. Dito maingay yung ano. Yung sa aircon natin maingay na yung kulya. Susubukan natin yan i-aircon mga bay. Subukan natin. Iyon natin yung aircon. Okay, balik muna natin to. Itong
takip dito. Balik muna natin. Tapos on natin yung aircon. Yan, ka-engage na yung aircon. Kaso parang hindi gumana. Parang hindi gumana yung aircon mga bay. Hindi man lumamig. Parang hindi man nag-engage doon mga bay. Subukan natin. Hinda natin doon. Walang engage yung aircon natin. Ayan nangyayari. Bakit kaya? Maingay yung aircon. Maingay yung tulya sa aircon natin. Tapos yung alternator itong belt hindi pa natin adjustan. Kaya hindi gumana yung aircon mga bay. Ito na yung aircon ng fuse. Aircon. So balikan ko kayo mga bay. So hanapin man natin yung aircon dito. Tumagas ba? Wala nang tagas. Hanapin natin dito. Tagas. Baka galing doon yung tagas mga bayba. Wala ng tagas. Wala na. Galing doon yung tagas mga bayba. Baka nila ng tagas. So tignan natin. Balikan natin yung mamaya kung tatagas pa ba or hindi. Baka yun lang ang problema mga bay. Hindi ito na oil seal. Kasi nakikita ko dyan sa dadaan mga bay. Dyan sa dadaan. Ito mga bay, pag ganito kasi hindi talaga ito babasahin ng tubig. Kasi yan, papalya yan. Then, babalikan ko kayo mga bay yung aircon kung mahanap natin bakit hindi siya nag-engage yung ano dito. Wala namang ginalaw dito. Kaya hindi siya nag-engage.